Yun, dito na tayo sa Baku, Itachi 4HK1. Problema nito, palyado, hard starting. Dito tayo sa gitna ng bundok. Isang oras ang biyahe bago makarating dito. Kasama ko si San ko, ayan ah. Hello mga ka-Jackson. Ito si Sir sa YouTube lang tayo nakita. So ngayon regular na customer na natin. May pina-convert siya sa akin, dalawa 60E1 nung last year pa. Dahil sa tiwala at maayos yung gawa natin. Kaya yun. Kada may problema siya, tayong tinatawagan. Kahit sa gitna ng bundok, so saan man yung bundok, pupuntahan namin. Napakalinaw ng tubig. Start. Yun. Okay na. Wala na dyan, no? Wala na nag-check engine dyan. Tingnan natin kung may check engine. Okay na. Sige. Alayin natin kuya yung ano? Yung tangke. Hindi natin ikot. Oo. Ay, ikot. Naka-dextrose muna tayo. Dahil napakadumi ng tangke. Kaya sinira yung mga injector. Ayan, one click na siya. Okay na, wala na usok. Pinatay. Pete saan? Pinatay. Pete na. Pinatay ah.
ganda ng andar, walang usok. Bumalik sa dati. Rebuild natin yung injector niyan. Low power, hard starting. Ano masasabi mo, Master? Okay na po. Dito kami sa bundok ng mga bugalyon. Bundok Bugalyon. Bugalyon, Pangasinan. Napakalinis ang bundok dito. Pwede kang maligo dito, napakalinaw ng tubig. Ayun oh. Kahit inumin dito, oh, pwedeng pwede to. Parang mineral siya oh. Ay, oh, ang linaw oh.